Boss, Oh, natayaan ko tabi dyan sa may paras ko. No trespassing tabi dyan, boss. dahil pa man niya ako nakalao. Pulipit ka sa ko, magayunon ba ganyan na umamong ino. Magayon talaga ang tara mo. Ataman dapat ang paras. Pig tatagahilamunan an kung maawot na. Ay, yung tama ko naman, linigo. Pero ang para si boss. Nasa 20 na kurkwadrado. Oh, 20 sudyo, sinunod ko. 20 Ano mo kaya dapat kita magtaga-uma, magtaga-tanom, tanganing dae, magtiyo. Tama, tama. Yeah. Takon dahil masanang gibo, magtaga-tanom. Ayun, tama. Tanganing may gusto yun. Kasi pwede ba kaya, grabe ang kaugakan. O, tanang niya ako kaniti boss, ano lamang ang sa imong agenda? Gusto lang. Pero magigugusin. Bigo ko Pero sa'yo. man ang naaalin mo din sa 20 mong para sa iyo. Yeah. Painting para saan? Nabako man nga ni kalarakulaan. Oo. Ngunya, nag-usi ako dyan kay 100,000 na sako. Paro yan. 100,000. Pag namulino, nasa 80,000. Rice na. tuloy nada. Oh! Yan ang pigsasabi baga na dapat magtaga-tanom-tanom ang tao. Tangali, direktiyo. Saan ba kaya kaya kaugakan? Ano ang gamit mong paroy boss? Tagar mo oras yung bagay yan. So, pick up po laki, tentacle rice. Tentacle rice. Yan ang. Ngunya kapag sa kanang Iyo. imported ang. Ako masalapat na nagkaram ka. Ano ka boss? Para bakal ka boss kay kunya? Ay kabasan ka man? Ikot yung kabasa. Bago mga parabagal. Pero Ay, bata na taram ko sa imo so kunyang ko. Kabasan ka mo ba? Naraman mo lugod sa kong sekreto. Ano ito na paligpita? Arok man kaya ka ni kadakula man so ano ko. Para sa mo? Ay, hindi man ako. Ay, hindi man ako ano. Kudrada. Kwadrado. Ah, Kundi, dahil man. Maluya pala na maluya. Ano sa'yo mo? Tentacle rice. oo. Ah, maluya iya. Sa kuya man, 20 man na kwadradong na arog ka iya. Kasing dakula kay na. Isin dakula kaya. Nagustuhan mo kipra? 150-92 Mel? mil. Grabe naman na. Sana. Grabe na. Harap Oh, ba naman na? Ay, hindi ako nagambog sa imo. Ito, itarang ko sa imo kung ano ang pig. Anong gamit? Anong gamit mo dyan? Tentacles. Tentacle? Tentacles rice. Ilang yung tentacle ko? Ay, nakumatanong ki. Paroy! Mabakal sa bagas? Kabayang taga dyan? Asa ka? Ano na? Ikaw pangani ako itataram pa sa imo. Ano? May saro pa itong tentacles. Ano? Tentacles. Harot?